mga kabang! Welcome to my vlog! Mga antami sa kong mangod nga si Marcelino ni Rosa o Midley Song. Wasino kawayon mani, dara! Mula nang makilala ka aking mahal, di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko, kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagulong ng pagpangarap ka, pagkat ang nais ko sana, kapiling ka sa tuwina. Ano pang nakita, puso kong ito sa'yo, kapag ika'y kasama. Anong ligaya ko sinta, bakit labis kita mahal. Ganda mo, di ko malimutan. Bakit labis kita mahal. Sumbaman, iniibig kita. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dating mong pag-ibig, wala akong makialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. Kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Anong araw ang dalangin ay mayakap ka't muling maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Kapareho ang nais ko, mandamang na puso ko. Mahirap man kayain ang isip at damdamin. Kapareho ang hanap ko, mapatawad ba ako? Muli-muling sasamitin, sumisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, giliw ko.
gabi. Araw gabi, bakit naalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nadaan. Kung nagtatampo ka, kailangan ba na ganyan? Ang isa't isa'y mabuhay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Mahayaan mo ba na maging gano'n na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit labis kitang mahal? Ganda mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpah iniibig kita. Okay, salamat daan siyang pagtanaw mga kabaang idol. Dinatas untong video, dinatap kutob. Sa taas na lang mo tanaw. Bye-bye.